ka na yan, di sa Oradyo Isip, and welcome to Isip na yan. So our topic for today is all about the dependent variables at yung independent variables. So ano ba yung pagkakaiba ng dependent sa independent variables? So let's start. Doon muna tayo sa definition. So the definition ng independent variable, no, it can stand alone. This is manipulated. You are, no, ikaw ang dapat mag-change ito. It is the variable you are changing. Kapag dependent variable naman, no, this is the responding. Depends on the other variable, you measure this variable. So, mini-measure natin itong variable na ito. Nagdi-depend siya sa independent. So, magbibigay tayo ng example para mas maintindihan nyo ang pagkakaiba ng dependent sa independent variable. Example, ng mga TikTokeries natin, no? Mga magagaling mag-TikTok na nagba-viral ngayon. So, dito sila Andrea Brillantes, no? Si Ivana Alawi, si Bella Porch, saka si Alex Gonzaga. So, ibig kung ginawa nila to lahat, no? Etong viral video na to, no? So, sa tingin nyo, kung ang nakuha nilang views, eto, ang nakuha nilang views sa bawat pag-TikTok nila nito ng ating viral video na to, no? So, ibig sabihin, alin dito yung independent variable at si dependent variable? So, ang independent variable natin dito ay yung mga TikTokeries. Hindi natin sila mababago, no? Nasa na lang kung kayang mababagoin, kung sino pipiliin mo, kung si Ivana Alawi, nasa yun. Pero, andyan na sila, TikTokeries na sila, no? Ito na yung kanilang mga account. Pero, no, kung ilan ang views, i-measure mo kung ilan yung views ng bawat TikTokeries na to, mga TikTokers na to, yun yung ating dependent variable. Nakadepende yung views, no, dito sa bawat TikTokeries, no, sa bawat may hawak na account. So, yan yung pagkakaiba ng dependent sa independent variable, no? Another example. So, for example, meron kang 4 na cars, no? Mayaman kayo, no? 4 na cars ka. So, tinambay mo yan, no? Tinambay mo sa arawan, no? Mainit na panahon, arawan. So, iba-iba yung kulay. Merong green, no? May blue. 4 na klase ng kulay ng cars. So, ngayon, itetest mo to, no? Araw-araw, tinetest mo yung kanyang temperature. Ano ba yung temperature niya sa loob ng sasakyan na to, no? Maghapon mo nilagay sa labas, ibinled mo sa arawan, tapos tinignan mo, tinest mo kung ilang temperature. Nag-experiment ka, ilang temperature meron. So, ibig sabihin, no, yung 4 cars na yun, yan yung ating independent variable, no? Wala tayong pakialam dyan. Hindi natin mababago yan kasi independent nga sila, no? At nandiyan na talaga sila. Pero, yung temperature na susukatin natin, no? Yan yung ating dependent variable. Nakadepende kung ano yung temperature ng car sa bawat kulay ng car na iyong pagmamayari. So, ayun yung pagkakaiba ng dependent sa independent variable. Medyo nagugulo ba ba? Isa pang example. Kunyari, ikaw naman nagtatanim. May 3 kang puno. So, everyday, no, mga plantitas natin yan. Kunyari, ano silang halaman, naging puno, no? So, may 3 kayong puno. So, yun, no? Araw-araw mo siyang dinidiligan. Consistent ka araw-araw, no? The amount of water binupunta mo, binibigay mo doon sa bawat trees na to. So, ang tanong dito, alin dito yung dependent variable at sa independent variable? So yun nga, no? Itong meron tayong 3 trees. So, 3A, si 3B, tsaka si 3 na C. So, ngayon, dahil araw-araw mo siyang dinidiligan, no? Ang ating independent variable dito, nasusukatin mo kung gaano kalaki, kung gaano itatangkad ng ilalaki ng puno mo, no? Ng bawat puno na to, no? So, ang ating independent variable dito ay yung amount ng water na nilalagay mo sa bawat isa sa kanila. Consistent kayo, no? Araw-araw ka naglalagay. So, ayun yung ating independent variable. Ngayon, no, isisukat mo ngayon, gaano ba kataas ang bawat puno na to? No? So, the height of the tree is dependent variable. Nakadepende yung sa sukat o height ng tree sa iyong pagdidilig sa bawat isa sa kanila. So, yun yung pagkakaiba ng dependent sa independent variable. So, dito sa mga examples natin na to, identify the independent variable tsaka sa dependent variable. So, number 1,
the performance of a student and his or her grade in a subject. So dito makikita natin, no, alin dito yung numidepende, no? Alin dito yung independent. Ang grade mo ang grade sa bawat sa subject na yun, no? So nakadepende sa performance mo. So ang yung independent variable dito is your performance of the school. Ngayon, no, didepende na lang kung ano yung grade mo doon sa iyong performance. So ulitin ko, ang independent variable dito is the performance, no, ng student, at ang iyong dependent variable dito is the grade in a subject. Number 2, no, the price and the size of the pair of shoes in the department store. So ibig sabihin, no, nakabase yung size tsaka ng price ng ating sapatos. So makikita natin dito, ang ating independent variable dito is yung size, no? Size ng sapatos mo. Yun yung independent variable. So, nakadepende ang babayaran mo. So, ibig sabihin, yung price is the dependent variable. Nakadepende siya sa anong size. Pag malaki yung size, siguro mas mahal ang iyong babayaran. Pag maliit naman yung size, yun ay mas mura ang iyong ibabayad. So, ibig sabihin, no, nakadepende yung ating price sa size. So, ibig sabihin, ng ating dependent variable dito is the price at ang independent variable natin dito is the size. Number 3, the chance of class suspension and the amount of rainfall. So, may suspended ng klase. Gusto natin yan, no? Yung mga lalo ng mga estudyante, no? So, gustong-gusto yan, no? The chance of class suspension and the amount of rainfall. So, ibig sabihin, ang ating independent variable dito is the amount of rainfall, no? So, kung marami yung amount ng rainfall natin, so may chance siya ng mag-class suspension. So, ibig sabihin, nakadepende ang class suspension sa amount ng rainfall. So, ibig sabihin, that ang class suspension ay nakadepende sa amount of rainfall, ang ating dependent variable dito ay yung class suspension. Ang ating independent variable dito is the amount of rainfall. Let's go naman sa ating parang problem, no? So, paano natin malalaman kung ano yung independent variable sa dependent variable when it comes to problem solving? So, makikita natin dito, no? So, for example, the time traveled by a bus moving a constant speed affects the distance. So, sabi dito, a bus moves at a constant speed of 60 kilometers per hour. So, mayroon na constant speed yung bus na to na 60 kilometers per hour. So, how much distance are covered if it travels 3 hours, 4 hours, and 5 hours? So, alin dito yung dependent variable tsaka sa independent variable? So, magkakaroon tayo dito ng variable na x and y. So, i-consider natin yung x as our independent variable. Yung x natin is the independent variable kasi yun yung time, no? 3 hours, 4 hours, 5 hours, no? Hindi natin mababago yun. So, yun yung ating independent variable. So, y is our distance, no, covered per hour. So, ibig sabihin, ayun yung ating dependent variable. Magdidepende yung distance natin, no, sa kung ano yung oras. Distance traveled sa kanyang oras, 3 hours, 4 hours, and 5 hours. So, may kalakaroon tayo na parang equation dito na y, no? Ang x natin is the independent variable, ang y natin is the dependent variable. So, magkakaroon din tayo dito ng y equals to 60x, no? Magkakaroon tayo ng table. So, the x, this is our time, no? And y, ito yung ating distance. So, ngayon, no? Table. So, in 3 hours, ilan na yung cover niyang distance? In 4 hours and 5 hours, ilan na yung cover niyang distance? So, ibig sabihin, no, ang ating dependent variable dito is the distance. Ang ating independent is the time. So, kung ito yung ating parang equation, makakuha natin dito yung ating distance in 3 hours. So, 60 times 3, which is our x. So, ito ay 180, no, kilometers. So, kapag 4 naman, no, i-substitute natin yung 4, yan ay magkakaroon tayo ng 240
So, pag 5 naman, magkakaroon tayo ng 300. So, ito yung ating dependent tsaka independent variables, no? So, that's all na. Sana may natutunan kayo. So, don't forget to like, share, and subscribe. Pakipindot po yung ating notification bell para malagi kang updated sa mga susunod ko pang videos. No? So, that's all. Good luck, soldier.